Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon. Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. So, ngayon po is gusto ko po munang magpasalamat sa lahat ng mga sumusuporta sa akin. Ayan. Sa mga viewers at subscriber ko dyan. Maraming salamat po sa inyong suporta. God bless po sa inyong lahat. So, ayan po. Shout out po muna tayo. Shout out po kay Soundchick TV. Ayan. At shout out din po kay Sir June ng Barurot Mini Sound. Ayan po, ng Plaridel, Bulacan. Shout out sa iyo, sir. At shout out din po kay Sir Danny Boy Giraldes ng Damam KSA. Ayan po. Shout out sa iyo, sir. So, ayun guys. Kung bago pa lang po kayo sa aking YouTube channel, ayan po. Huwag po natin kalimutan mag-subscribe at pindutin ang notification bell para updated po kayo sa mga video na i-upload ko. Ayan po. At like and share na rin po para mas masaya. So, ayan guys. Ngayon po is magte-testing tayo ng Kevlar na UZ1000. Ayan po. Yan po is ipapadala natin sa Giwan Samar. So, ayun guys, tara po at i-unbox na po natin. So, ayan na siya guys, unbox na po natin. Ayan. UZ1000 na Kevlar po. Ayan. Yan po is 23.5 yung SRP. Ayan, you say 1,000 na Kevlar. So, ayan, unbox na po. Buat? Hindi. Mabugat na. Mabugat? Oo. Eh, waray man eh. Mabugat ini. Waray na siya. Waray bugat na siya. Ganda. Ano yan? Ha? Oo, sa kanila yan. Pakuha ko nun. Yun, targa.
Music Mix Club.